Hello guys, magandang umaga, mahangin na umaga sa inyo. Maninigsay na naman ulit tayo kahit mahangin, medyo makulimlim. Sana makadali pa rin tayo ng pang-ulam. Sana guys, yung mga napapadaan pala sa aking channel, sana subscribe na lang at pakihit na rin yung notification bell para updated ka pag may bago tayong na-upload na video. Okay guys, update ko na lang kayo, stay tuned na lang. Uy naman oh. Maliit pala. Yun, dali guys. Hindi ko nakikita. Naninag ko lang na maitim. Baliw ka yata eh. No, laki pala. Malaki. Naman kaya. Naman guys. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Yun o. Yun. Yan. Hindi kasi kita. Naninag lang. Uy, malaki guys. Malaki siya. Kung baka malaglag. Malaki guys, sayang. Sumabit. Okay guys. Wala na, finish na.
pinagtyagaan kahit mahangin. Pag may tiyaga, may tilapia. Two 2,000 years later. Ito lang yung nadali natin guys. Mahangin talaga. Kumukulot yung tubig. Sa sobrang lakas ng hangin. Kaya ito lang nadali natin. Sige guys, hanggang sa muli.